So, good morning po sa ating lahat, guys, ma'am and sir. Salamat po sa panonood at pag-subscribe ng YouTube channel po namin. Late na ako nakarating dito. Ito, may tira pa sila, marami pang tira. Sakto-sakto, katatapos nila, makikikain na ako. Hindi na sana ako mag-aalmusal pero masarap ang ulam nila. May hotdog, may itlog, lumpia, talong, ano pa to? Adobong manok, ang dami. Corn beef. Tingnan po natin, no? Talong talagang... Tingnan natin sa kanila yung ulam, ang dami. Nagkakape. Kape na lang po. Ito sa po, hindi na inubos. Ubusin mo ito po. Saka lang, may tumatawag, no? May tumatawag. Umuulan na naman po. Ay, maambun-mambun Hello po. Trabaho sana yan. Boss, ako mamaya alas 6 nandiyan na, no? Yung number mo, sir, bigay ko na lang doon sa tao ko, no? Okay, sir. Thank you po. Bye-bye po. Nire-rent yung truck ko, no? Sa Clark, SM Clark. Bukas alas 6. Ay, alas 6 ngayon. Tsaka bukas. Alas 6 ng gabi. Alas 2 ng umaga. So yun guys, kain na po. May isa shoutout pala ako. May nagpapa-shoutout na naman, ma. Ulitin ko, no? Ulitin ko yung shoutout. Si Rosemary Aguirre. Shoutout po sa iyo, no, ma'am? Salamat po sa panonood ng YouTube channel namin at salamat po sa pag-subscribe, no? Thank you po. So guys, kain na po tayo. Umpisahan ko na. Baka maunahan pa ako ng iba. Hotdog po. Wala, tira na muna. Tira na namin ito. Kumain na kami, nauna na kami sa kanya kasi... Hinihintay po namin, kaya lang di umadan. Ngayon po dumating. Gutom na kami, oras na. Mag 9 o'clock na. Hindi pa dumarating may dumating pala siyang bisita sa kanila yata. Di ba? Oo, tsaka si Bapang Boy. Oo nga pala. Din-drive yung truck. Yung sinabi ko, no? Kinarga Sabi yung... ibigay ka ng kutsara. Kutsara ko si Jessica. May kinarga yung gate. Yung gate pala. Kaya hindi ako nakapunta. Oo, sinabi nga pala sa akin. Ay, ako palang malilimutin na. Nakalimutan ko. Di ba ikaw nakita sa bahay? Oo, di ba? Hindi raw pwede dun sa tricycle na. Malaki yung gate. Oo. Ngayon nung truck mo raw ang kailangan. Sa mga gusto pong mag-rent ng truck, no, ilalagay ko po sa screen yung mga heavy equipment ko po. Sa mga engineer, architect po na kailangan nyo ng bako, kailangan nyo ng loader. So ilalagay ko po sa screen, no, yung mga available kong units, no. Ilalagay ko na rin po yung number ko dyan. Just na kailangan nyo po, tawagan nyo lang po ako. May tumatawag na naman po, si Kuya Willie. Jessica! Hello, Kuya Willie, mga tana po. Jessica! Minaos ko subukan ko na yung i-text pa si Bayo Potan, Gusto ko banda kayo ng malago. Sige. Ano, okay na po yan. Wow, intindihan ko muna naman koy. Okay, koy. Okay po. Thank you po. Patagyan ko na yung pong Pasenta natin. Suklay na. Di ba po kami napag-suklay? Hindi, okay naman yung buhok ko. Okay naman yung book natin kasi kulit naman po. parang ulan na naman, madilim na naman, oh. Sana hindi na umulan muna. Para matuyo naman yung mga... Damit? Hindi lang damit. Oo, yung nalubugan. Nalumbugan, no? Oo, Nalubugan po kawawa. ang ano. Kung sa bagay, yung damit kahit dito lang sa bahay, tutuyo. Oh, sorry. Yung mga magsasaka natin, sobra na yung tubig nila. Kahit ikaw rin, di ba, apektado ka dun sa ginagawa niyo sa bukid. No? Ang binabakuran namin dahil umulan, hindi makapagtrabaho yung mga tauhan ni engineer. Naudlot, patapos na sana Di yan. ba, pumunta ka hapon dito? 9 days na raw siya hindi umuulan na.
Ayun palang isang tingga. Palagay ko yung ito. Huwag mong Ang sarap ng ulam nyo. Hindi na sana ako mag-aalmusal. May ano pa, bagoong maginsa pa. Konti. Si ate gusto na bagoong. Ang mangyayari nito, kagaya kahapon. Hindi na ako nanangalian. Hindi ka nagapunan. Hindi na, apunan, nagapunan ako. Ay, thank you nga pala kay paring Jose, paring Pepe, tsaka kay Kumaring Akits. Nilibre kami. Oh. Yung may kantinan sa Clark. Oh, very good. Thank you. Pare, susunod ako maglilibre pare. Naunahan ako nakabunot na kagad. Babawi ako sa susunod pare. Tapos, kaya kami nagkita, si condolence kay paring paring Ayan. Sino yun? Namatay yung niya. Biyanan ba yun? Biyanan? Ayun na pinuntahan nyo kahapon. Oo. Kaya. Condolence pare kay Kumare, condolence. Condolence po. Oo. So yun. Kaya kami nagkita kahapon. Ay, tsaka birthday ni Bapa Rolly. Oo, ang daming announcement. Sino Rolly? Bapa Rolly, tatay ni paring Pepe. Happy birthday po. Oo, mamayang gabi, doon kami. So hindi na ako kakain yan. Pagkatapos nito, hapunan na. Birthday na naman. No? Kakain na naman. No? Wala muna Magkano tayong po yan? vlogger. Kasi bali, Hindi uwiyak ba? maaga mamaya. Oo. Uwiyak mamaya maaga. Nandiyan Di na ba sila, mekaniko yun? Gano'n Oo, ko. alam ko na. Alam ni Mama. Alam ko na si yung magulang mo. Wala mamaya, uuwi ka. Opo, uwiyak maaga mamaya po kasi andyan naman sila Ethel. Oo, andyan naman si Ethel. Maaga kang umuwi. Maaga kang umuwi. Kaya maaga sanang kung meron na yung hotdog. Opo, no. Yung hotdog, no. Sana. Ano nga daw? nandiyan na po si- Bumibili kami Kaya kanina. wala. Mamaya nandyan Yan, na. yung hotdog na yan, galing sa inyo. Ano yan? Tender juice yan. Oo. Yung... Ang lambot, masarap. Oo. Pag- Di ba galing tayo doon bumibili? Ngayon, Pumunta hindi pa ako si Lola nakabili. doon. Inaanap Ito ko ang problema kay Mader. Pag hindi nakabili doon, sigurado pupunta sa amin. Kung wala sa iba, sa amin Siyempre, pupunta. meron doon. Di ba nagtitinda kayo doon sa palengke? Ito naman. Pero Baka sarap, meron masarap, sa inyo. masarap yung hotdog. Pero masarap yung dala mo, ha? Oo. Ano yan kasi tender juice yan? Oo, nakita mo supot. Di ba bumibili tayo Oo, doon? Kay mahal Ruels? yan, mahal. Mamayang araw Mahal. Mamayang Mahal. hapon raw. Si Nung Mahal. darating. Tender juice yan, Dok. Baka naman. Masarap. Initinda Malalaki niyo pa. ito, yung kay Big Ruels. pa, big. Initinda niyo. Doon sa palengke. Meron kami doon. Meron pala sila doon. Meron kami meken eh. Hindi silang may... Ruels, Pampangas Des. Meron kami tindang mga... Bumibili nga ako Meat doon. product, meron po kami. Kompleto, Bumibili ako. bigas, Kompleto. mantika, asukal, lahat po. Lahat na. Grocery. Kung pwede ko pong ibenta itong dalawa na ito, ibebenta ko. Oy, mga Ay, kami, joke lang po po dyan. yun. Wala ka ng kasamang mag-vlog dito. Si Chiran. Wala nang bibili sa Anong amin. oras kami tanda na natulog kagabi? Anong oras pa lang ginawa nyo kagabi? Nanood? Nanood kami. Ay, siya ako nakapadapa. nakatulog, ako hindi. Nakapada pala yung TV pala. Mamaya na. Nanood. Kagabi, anong oras na ako natulog? Ay, Siya ako nanood natulog kami. maaga. Di ba po ba? Ako? Nanonood na. Ito nanonood ako, natulog na ako. Ako na lang natulog. Inaantok na ako. Ako na lang nanood kagabi. Ang sarap ulit-ulit ng mga vlog natin. Nagising ako alas Ay, ako 4. Pinulit na namin yung sa doon sa... Tinaot mo. Skaler? Oh, Skaler. Provincial. Pinulit na naman namin. Dinali na yung ano na, dinurutan. Sabi niya po, halika. Ano? Tignan mo, yung TV nila, pinapanood nila yung luto ko. Sabi niya, yung Yung asado. Yung nakapula ng Pero hindi t-shirt. alam. Rachel! Pag tinatawag kita, agad ka nang darating, konti lang ang patingin, wala na. Ganyan yung Dali, camera. sabi niya. Ano po, naglalaba pa gabi na. Ay, So, ang kagandahan po ng pagbablog namin, unang-una, ang magandang benefits, si nanay lumakas. So dati, pinapanood niya yung mga ibang vlogger. Oo. Ngayon po, pinapanood Mga vlog niya, na lang sarili yun. na niya. Oo. So, nakaka-inspired, no? Nakaka-inspired po. nakasakit po ako. Oh, para kami nanonood ng pelikula din kasi yun na lang pinapanood na Kung replay. yung videos ko, nasa 80s na yata, 70 plus. Oh? Ulit-ulitin nila yan. Ngayon, parami ng parami yung video ko.
Oo, mamiras na yung mga Siyempre, kahit ano, di ba vlog para makarami? Oo, kanyang po dapat ba-vlog na mas Hindi kayo gagawa ngayon, sabi ni Amer. Ano? Gagawa kami kako. Lagi, no, Mer, marami yan, dire-diretso yan. Huwag ka Mer! mawalan ng pag-asa. Yun. Nako, Yun ano na yun? naman. Mer! Di ba galing ako sa inyo kanina? Hmm. Bibili ako ng hotdog, wala. I-upload ko na po mamaya. Oo. Mamaya meron kami. Araw-araw meron. Araw-araw. Kasi gusto ng mga viewers natin, araw-araw may bagong pinapanood. Magbablog ba kayo ngayon? Oo. Sinusunod niya, ano? Pinapanood na. Pinapanood niya. Araw-araw. Sabi ko, palagi ka to naman babanggitin. Sige. Amer! Amer, shout out sa'yo. Shout out sa'yo. Sana mag-asawa ka na. Oh. Ay? Sana. Pag sinagot mo babae, isa lang. Ang daming nag-ano kasi. Ay, masyadong Nagkakagusto sa kanya. Oo. Masyadong maraming Ito yung pinsan kong ano. Gayawan, no? Hindi. Masela. Pinupuntahan siya ng mga babae, ma. Maselang. Hindi siya Sira. nanliligaw. Siya nililigawan. Oo. Homer, sana all, no? Sana all. Kararating na naman eh, yung... May bago na naman ngayon. Oo, hindi siya. Kararating. Yung chocolate ko na naman sabi ko. Oo, sabi niya. Na wag yung... Pero, Malabo kailangan yung matigas. paalis Oo, na paalis sabi yata niya. si Amin nga, papuntang Dubai. No, Mer. Papuntang Dubai. Ay, Ba? umuulan yung ako. Pero hindi nagdala ng payong si Edmond. Si Ethel pumunta dun sa bayan. Bumili ng sapatos. Kailangan daw nakasapatos sila. Sa bayan. So, nagtinis na siya. Ang dami niyang... Pura ka ng sapatos. Mapangasan. Pin na yung alo. Pangamawda ka mo. Ang penya din ng jail. Mapin siya 3,000. 4,000. Wala naman. Nakamamawag kayo, no? Ilang agong yun kami sa ili na yun 5,000 na dyan yan. Ang kuya ako din nga na ako ng 5,000. Bigay. O, Jay. O, bigyan mo ulit sila ng pambili. O, pinamigay daw yung binili mo sa kanila. Sa Si sinabi ko Ethel. na, o. Ay ako hindi. May stepping naman ako. Si Ethel. Kailangan na sa trabaho. Bumili na siya ngayon. Kasi yung sapatos na, di ba, binili mo kami lahat. Binigyan mo ko ng pera. Yung sa kanya, akala niya, hindi na niya susuot. Pinabigay niya yung mga gamit-gamit niya. Ang gaganda yung sapatos niya. Kaya ngayon siyang magtrabaho siya. Kailangan. Wala. Kaya ngayon umalis siya bumili. Aro, wala na naman. Hindi. Akala ko, Hindi naman magtatagal yan kasi kanina umaraw na. Ha? Kanya mo yung bahay. Sarap ng... So, hindi na po mananangalian ito. Ito na yung tanghalian ko, ma'am. Muna na mamaya. Para medyo... Gumanda-gandang katawan ko. Yun. Yun nangyari na. Huyan na. Natomba na. Yung mga ano mo, ang dahil na naman bunga. Ano? Talong mo. Oh, namumunga na naman. Magluluto raw bukas. Magano tayo dito. Ano buka? Sabi ni Mayora. Anong si gagawin? Yapon. Ano, magluluto ng yung luto nilang Patatim? hindi, yung talong. Puki-puki. Oo. Si Apo nga, saan hindi ata kumakain ng puki-puki? Yung po Paggaling puki-puki. mo nagsimba, di ba nagsimba ka? O, dito ka na uwi. Dito ka na mag-ano tayo bukas? Magluluto. Baka yung nag-uusap ni Mayor. Ako, wala Sabi ko ni lang. Mayora kahapon. Yung puki-puki po, sa Kapampangan, medyo bastos. Pero sa Ilocano, puki-puki, pagkain. Tsaka iba naman po yung spelling, no? Ilagay ko po sa screen yung spelling ng puki-puki nila. Yung talong po, ganyan ang luto nila. Talong. Pero sa atin, ano kasi pangalan linuluto natin sa Torta lang alam ko. torta, ganyan. Suleta. Soleta. Suleta po ang tawag doon sa ano. Sa amin. Parehas ba na suleta? Tsaka sa... Nakatorta talong. Yung suleta, ano yung suleta? English yun, English ah. Suleta, English. Suleta. Balaki Espanyol, hindi. Ay. Baka nga. Di ba Suleta. pero sabi nila suleta. Oo. Torta Paano talong. niluluto ang suleta?
Ganyan din, yung nilalagyan ng ano, yung Itlog. itlog. At saka tapos piprito yun. Kamates. Hindi, walang kamates. Ah, Pero iba. yung iba, nilalagyan nila po ng ano, marami yan eh. Merong kamates, merong ham. Maraming ano yung Oo. ano nila. Eh Yung, tayo, yung, tapos lalagyan ng arena. yung may perang pambili, talagang marami sangkap. Pero tayo, Siyang, kasi, ako nga ba, ganyan ang niluluto. May sibuyas, Ah, may paminta. Lalagyan ng arena. ako naman, hindi ko Kamatis. nalagyan ng karel, hindi ko O, nalagyan. siya po. Ang gawa ko itlog lang, itlog lang sa konting asin. Nilagay Yun. ako. Sa alisin ko yung balat. Opo. Paganda kasi kung hindi mo na inaalis yung balat. Masustansya ang balat. Ako ayaw ko, alam mo naman, dalawa lang ngipin ko sa ibaba. Ay, tatlo pala. Siya po nga ba kaya po nilalagyan para lumaki? Ganun ba? Ay, ganun. Kanya-kanyang taste, Kanya-kanyang technique. Oo. technique. Si Apo Ramon, shoutout sa'yo, no? Ma-technique. Si Apo nga saan nakuha niya, oh. Galing mo mamingwit. Apo Oh, Ramon, Darling, shoutout kumusta? sa'yo. Eto. Joke lang po, joke lang. Oh, tatlong araw naman ako wala nga mamaya Oo, uwi ako. ngayon. Uwi ka na Aga mamaya? ako buka. Ay, mamaya Bukas. aga ako. Oo, uwi ako. Doon ka matutulog? Siyempre. Oh, yun, magsisimba ako bukas. Okay. So sigurado, Pero bukas sasampa niya- si Apo Ramon, Ay, ma'am. hindi na hindi sasampa yun. Huwag yun Lumulog Mamaya na gabi. lang. Makakalokso pa? Lulokso. Sabi niya. Tatalon. Pero nakakatalo yun. pa. Nakakatalo pa minsan-minsan. Oo, nakakatalon. Tumalos. Ba? Baliba. Mali ba? Joke lang. Joke lang po. Yan po yun. Para po meron... O ano, kung hindi tayo mag-ano dito ka, atong ka na darating eh. kung Opo, sabi ko magluto- gabi. Gabi ako uwi dito Oo. ng linggo. Kasi nalaman kasi alis na sila. Wow. Mag-vlog kami bukas. Oo, Huwag kang hapon. gabi nga alis, baka hindi sila, mga alas 5. Alas 6 po, Alas pwede 6 na. darating ka na dito ha. Papuntay mo muna si Edlin, mga 6 nandito na ako. Hmm. 6 na ako. Linggo, oo. Ano pa? Siyempre, linis-linis Hindi muna ako pa, sa amin hindi ko. pa madilim nun. Masala na pa. Anong Kaya mo pangalan pang ano sa yun? Tagalog yung masala Ay, pa? Ayan na si medyo madilim-dilim pa ng konti. Ganun. Sino ba yan? Si Ethel. Ayan na. Araw na basahin. So, ay, oh, Ay, hindi pa nabasa kasi umaraw oh, na naman ako. konti lang yung Hindi, kuhan. aaraw na daw within this week. Nakabili kaya. Oo. Nagpabili ako ng punlana naman ng ano talong para may kasunod na naman eh. Sa Tinggi. Magtatanim ka na naman talong. Oo. Saan banda dyan? Dyan. Sa ano, sa dulo Takpan naman nyo doon. kasi yung mga ano, uubusan Ano? yan. Hindi tayo makakapatan ni Mata. Yung mga ano. Ang mga inap yun. Hindi, ganito ang diskarte. Ano diskarte? Kuha ang ano muna, yung bote. Bote, mineral, marami. Hatiin natin sa gitna. Ay, Lagyan natin ng ano, Oo. Kukunin natin yung mga mineral doon ko. Lalagyan natin ng... Lupa. Alisin ko yung ano, Oo. yung pinaka ano niya, dulo. Konti, Sabit hindi, natin. itatong Yung kasi hindi na pwede dyan, uubusin. Sabit natin. Oh. Eh, pag Alam mo, lumaki. Pag malaki na, doon Doon natin natin ilipat. Alam mo yung gumamay lang hiningi ko kay ano, tinanim ito, kinain namin. Yung ano niya, yung daon. Meron palang advantage tsaka disadvantage ang ginapig tsaka rabbit. Unang advantage nila, kung maraming damo yung solar mo, kung malaki ang solar mo, advantage sa'yo. Oo. Katulad sa amin, wala nang damo. Oh, yung alaman ko, Teka natotokas lang, din. hintayin mo muna ako ma. Yung disadvantage, hindi ka pwedeng magtanim ng medyo kagaya ng mga halaman. Yung mga, Yun na nga eh. anong tawag dito, nilalagay sa mga garden. Ay, hindi. Pag naubot nila, Kakain. gagawing merienda, gagawing hapunan, Almusal. gagawin ng almusal, Oo. tanghalian. Todas. Todas. Dati, Oo, disadvantage. nagtatanim ng Pero marami mustasa. nakatulong yung mga ano, tignan mo, damo. Oo, hindi ka na makatanim. Oo, sana na dati may At tignan mo yan, ha? mustasa tayo dyan. Wala na yung May, damo-damo. Dami, may dami, pitsay. dami. May mustasa. May wala, hindi tayo Dati makatanim. maraming damo yan, yan yung sa gitna Oo, yan. nakikita Oo, ko. ngayon Tinitira wala na. mo yan, di na, di ba? Oo. So, pabor Hindi yan. na tayo makatanim ng pitsay at saka mustasa. Hindi, gawin natin. Lagyan natin ng Ano ano. kaya lagyan natin na sabat dito? Bakod. Oo, sabat. Ah, oo. Meron dyan. Oo, ay magtanim na lang ulit tayo ng ano. Oo, lagyan natin ng sabat. Ay, saan tayo kukuha? Ng sabat.
Eh di, tanggalin natin mga babungan. Babungan. Hindi natin yan. Joke lang po. Hindi mo lang. Pag umuulan, kunin natin yung ano, Ay, magpulagay wag na natin lang ulit. yan. Si Huwag yan Jika. muna kasi po wala naman si Ethel eh. Unang bini ng talong. Oo, okay lang po. Yung Ay, hindi. mustasa. Itabingan natin Oo, dito. yung mustasa, tsaka pechay. Ah, hindi ako Huwag nagpabili. na muna. Opo. Oo, hindi ako nagpabili. Ano lang. Talong lang. Hindi pala. Sasabat. Magkakano ba yung kagaya yung nakasabat dun sa ano mo, sa garay mo? Yung kawayan, magkakano ba yun? Kawayan. Pwedeng kawayan. Yun, no? Di ba? Maganda yun. Ang gawin Sasabat po natin, dito. isasabat natin yung gitnang Oo. ganyan. Yung doon, kahit hindi na natin kasi nakaharang na yung samento. Oo. Pwede na po yan. Sabatan na lang natin Sabatan para natin. makapagtanim. Mm. Tignan mo yung ano. Tsaka yung gumamela natin, dyan muna natin dalhin. Eh, kinain na Kinain. daw. Oy, kinain natin mang gumamit. Darating Ah, ang ganun ba? araw. Darating ang araw, pag wala na silang makain yan. Mga halaman ni Ethel. Mga laman nakapaso, ubusin yun. Hindi malayo na, no? Eh, Oh. yung rabbit nila, yung binigay din dito. Oo, yung isa, nandiyan na. Yung rabbit niya po Nawala na raw yun. Kasi Ngayon daw bumalik. maraming rabbit dito ngayon. Yung rabbit niya, iniwan muna dito Para masaya, no? Diyos ko, isinangla. So, nandito yung rabbit Oo, niya. nandiyan ang puti, rabbit puti. niya. Yun ang maganda, dumami yung rabbit. Ay, si Eden pala. Nabagit niyo yung rabbit. Ano na ano kasing pangalan? Di ba binigyan si ni Sir Jay kahapon? Bumili ng isa ngayon, nagpunta doon. Dalawa na. Dalawa na. Oo, yung pangalan nung kay Sir Jay, Dayan. Ayan. Yung binili niya, si Donna. Ang problema, nag-aaway si Donna at saka si Dayan. Naku. Oh. Oo. Ang problema pa, hinawakan niya ka ni Eden, nakagat, pero hindi naman nasugat. Ni Dayan. Wala naman Nag-aaway. ano yun eh, wala naman. Walang rabbit. Bagay, hindi magkasama yung kung ano nila. Walang rabbit yung walang... Wala na rabbit? Wala na po rin. Wala rabbit. Ang cute lang. Ang cute lang. Ating tayo siya may kulungan. O yun. Dali nyo doon. Yung kulay, kay ano yung kay Itim. Edlin. Yung itim. Hindi itim. Kulay parang alambre. Oh, yan, Kaya yan. na medyo maluwag. Nandun sa ilalim nilagay ko. Pwede Dali yun. nyo doon. Opo, pwede ito. Ah, Dali nyo doon. Para makulong yung ano. ang ganda yung pangalan. Dayan. Tsaka Donna. Dayana. Day- Ngayon, Diana, nahanap Donna. ng lalaki si... Dayana. Ay! Uy, Wow, sarap! Hahanap siya lang. po ng panset. Wow, Pakita mo sa sarap. camera. Kita mo Tignan mo po po. yan. Yan. Anak Puro ko. pagkain, no? Binigay po ng apo ko. Wow, may kalamansi. Pero busog na ako. Busog na ako mamaya kay. Mainit pa, gusto mo? Ay, ayoko. Busog na rin. Sarap po. Kain Ay, kayo. sarap po. Ay, sarap. Maubusin mo muna, pakita natin sa vlog. Ay, Ano hindi. gusto O, kaya po ni nanay ubusin yan. Tirahin mo. Ayan dito po. Ayan. Wow, sarap. Ayan, oh. Ay, Sige, tayo ay, ba? ay, ito pa dami oh. Mayroon pa. Ay! Pukara kami sa Letel. Tuwa. Kaya magkano na itong? Ba, mura na eh. Mura lang, kung 50 lang ito. Ah. Yun, kailangan yung mga. Ito po. Ang sarap po ng pansit nila. Galing po. Ang bango. Yung aroma, ang bango na. O, kumusta yung trabaho mo, Ethel? Punta ka rito. Namimiss ka ng mga viewers natin. Si Ethel. Namimiss. Bumili, nakabili ka ng sapatos? Very good. Opo ka muna dito. A few moments later. So, ito po yung dala ni Ethel, no? Anong kalama ito? Kalabasa. Kalabasa, tapos bagay mo kay pansit, Tito yan. 50 lang. So, Ethel, shout out mo yung mga viewers natin. Ang tagal kayo hindi nakita. Hello po. Magandang umaga po. Kumusta ang trabaho mo ngayon? Okay lang, di magano madaming pasyente kasi umuulan. Okay. Chill lang. Nagtatrabaho siya sa Pora. Oh, shout out, shout out! Si Eden. Kamusta na, tatay? Ba? Tatay. Oo. Tsaka si Lolo Rumi. Lolo Sa Lolo Rame. Si Lolo Los. Si Lola Lilin. Lolo Luz. Oo. Sino pa? Tata. Maganda.
Si Lola Lelen. Lola Lele. Lolo Bino. Lolo Bino. Pinapanood yung video? Kamusta ka? Ulit Balaye. Sige. Sina Balaye Los, Balaye Rome, Oo. si Linlin, at saka si Bino. Okay. Saka yung mga anak nila. Kayo lang dyan, saka si Lola. Kayo Wait. lang dyan. Nakita ko si Ate Kat sa Tiangge. Sama niya si Ninang Esther. Oh, anong ginagawa? Namili niya. din sila. Lumalakad na si Ate Esther. Ay, mabuti, thank Mabuti you Lord. naman, no? Magaling na siya, no? Yun ang maganda rin. Oh, wait. Hoy! Ang kagandahan ng may vlog, no? Pagka naiinip ka, pwede mo panoorin sarili mo. Nasa YouTube. Hindi na pala YouTube ngayon nito, YouTube na. YouTube. YouTube. Oo. Di. YouTube. Anong YouTube? Ano naman? Iba na naman ba yan? Hindi, YouTube na ngayon, hindi Joke na joke lang. hindi na YouTube na. Oh, Ilan na yung subscriber mo ngayon, kuya? 150 plus na. 157 nata. May nag-inquire no sa mga heavy equipment ko. I-replyan ko lang. O kausapin yung mga viewers natin na po sa kumustahin mo sila. Siya punsa. Kumusta po mga viewers? Oo. Sana hindi po kayo magsawang manood. Huwag kayong magsawa sa mga pagmumukha namin. Pero hindi naman po kami pangit, di po ba magaganda kami? Joke po. Maganda naman kami, hindi kami pangit. Joke lang po. Huwag mo takpan yung ngipin mo, Madyan. Oo. Nakakaragdag ng viewers Pakita mo yan. yung ano. Nakakagdag po ng viewers yan. Nakakaragdag ng points. Points. Oo. Wala po. Tumakas ang mga ipin namin kami dalawa ni Asak. Kaya minsan po, sinasara ko rin po kasi yung ngipin na nawawala. Ay, pati sa'yo nawala Wala. na. Nawawala na rin. Natatakot po akong paalis ito. Matagal na pinalis ng mga anak magpistiso. Ayaw ko pa. Ninenervous ako. Baka darating ang araw. Pero ngayon natatakot pa po. Oh, kumusta? Lahat na po naman Daniel, sana mapanood niya yung mga mga ano namin, mga vlogger namin. Ay, ang dami na nanonood. Nanonood na, oh. Mer! Hmm. Andito na si Ethel. Yung chocolate ko ha. Si Chirad. Sino, Mer? Si Amir. Amir. Oo, naghihintay ng manood na naman. Di ba kayo gagawa ngayon? Gagawa kami. Sabi ko. Napanood niya pala yung kahapon. Ano pa nun yung kahapon? Anong luluto nyo ngayon? Makikita mo ka ako. Kasi wala daw ginagawa, siyempre nainip, pinapanood niya. Kasi nasa ano nila yung... Di ba boss siya ngayon? Boss sa tindahan nila, nakaupo lang doon. Lanakan mo Siyang boss, siyang boss. Lanakan mo mga benangin ni rin, then vlogger ba yung poretang kain, nakay ganun. Wala, may inip po ano. Binibiro ko nga, mag-ipon siya para bibigyan niya ako. Wala akong pera, bigyan mo ako ha. Sabi, tumatawa. Hindi kaya, di Jeng. Jen, nanonood din pala sila. Alben nila rin kayuan eh. Ay, Ala, Diyan. gana siguro Alben doon na rin yung vlogger tapo. Oo. Shout out natin si Jeng. Kumusta Sino Jeng? Jeng? Sawa ni Jen. Oo. Jan and Jen. Kapatid ni Alan, yung Jan. di ba yung Jan bisita and natin, yung Jen galing and sa Joe. Ay, Canada. na ba yan? Oo, si Alan. Si Pero Alan, lalagyan niya. kapatid niya. Jeng and Nakita Jan. namin kanina, pinanonood daw yung ano natin. Yung vlog. Oo. Humingi ng kamyas, sabi ko wala tayong nang mga Ay, bunga. kahapon pala, no? Hapon. Sabi ko wala nang bunga yung kamyas. Humingi ng kamyas. Wala nang. Sana hindi na muna umulan, no? Kasi Ayan na, may Para araw na. para- Tuloy-tuloy na yan. tumulo na Yung mga... Yung manyaman eh. Yung mga naanuan sa bagyo. Pero dahil hindi na Napektuhan. panganasi, bombo nagisa. kuha kang kutsara po nga. Saktik pa natin yung Yeah, kalamay. Mukhang masarap. Saka bigyan Magkano mo to? Magkano tong kalamay? Bigyan mo kami ng may nasa. 50. Ba, mura Ang na. sarap, di ba? Dun sa harap ng eskwelahan dun. Kaya sa sa kanto. kapong pinggan. Para Sa may Tiangge. tanagin pinggan. Na managi sa chest. Dati, sa pinggang kami kumain, sa plato kami kumakain doon. May order na, datnan mo, no? Bago Doon. luto. Di ba doon tayo kumakain? Ay, bang galay niyo, ha? Yaki G. Bayo luto. Ano ba ito? Ano yan? Torta. Wow, sarap. Ang dami pagkain. Dali, lagay natin Oh, sa lagyan mangkok yan. Kuha kang kutsara po nga Doon sa. kami tumatambay Para ni may Ethel. ano tayo, panghimagas.
Pagka punta kami sa Tiangge, doon kami tumatambay. Saka na yung Citrix at saka itong dalawang hapok nito. Doon kayo kumakain. Oo, Hindi dami kayo bumibili. nagyayaya. Hindi, masarap yung pagkain nila. Tsaka mura lang. Biro mo, 50 lang ito. Ha? 50? Sabi, Oh, ang yun dami pa, na. oh. Ay, ay, ay. Ano yan? Tikman natin na po sa, para alam natin ni kwento. Siyempre. Yan. Nang public access ka. Yung pagkain lang. Ay, Oh. ito, sa- Kailan kayo uwi niya, Nedel? Pag di nakasmile, Ang dami pala, no? Ay, ko na ulit pala. Magkano ba ito? 70. Oh, mura. Mura. Masarap. Di ba bumibili tayo ng Sampo natin. dinuguan doon? Oo, Yung tsaka nagtitinda ng palabok. Palabok? Wala mo lahat yung bilihan natin, no? Hindi mo nakakalimutan. Ay, kamura mo. Oh, may kanyaman. Sarap. Takman mo ang pumasok. Ay, hindi po. Titikman ko. Oh, lagyan ng ano. Kahit po kumain na ako ng market. Ay, ay, po. Tataba ka lahat pala dito. Merienda ako. One spoon candy. Baka tamaan mo yan, ano, huwag ka dyan tumam. Ang sarap. One spoon candy. Pero ito, the best to. Oo, sandali. Masarap to, may kape, no? Gusto ba kape? Ito ang gusto ni Apple, yung may kanton. Yun. Lagyan ng kamansi. Ano? Kalamansi. Di ba may kalamansi ata? Gusto tayo ng kalamansi. Ang sarap oh. Ito, may kalamin sino dito. One spoon candy. Ang sarap nito, Edel, masarap. Konti lang dito. Yung kalamin, masarap. Saan yan? Sa Pacho. Yung pinagbibili ni Apple Bird, masarap daw kalamay doon. Ano kaya bumili yan? Makabili ako. Kuha mo Pero, ng plato asa. pinakamasarap na kalaman, Edel, kung mapupunta ka ng palengke, kay Jobel. Yung katabi niya doon. Katabi namin. Yung pinakamasarap na kalamay. Yan doon ni ate. Sa harap o katabi nyo. Katabi namin. Hindi sa harap yung Hindi, binibili. kay Jobel, Ortiz, no? Yung karapan ng tindahan niya. Sa loob. Oh. Mayroong sa harap naman yung... Di ba yung lagi kong binibigay na kalaman sa'yo, galing sa kanya, nakalimutan mo na, Diyos ko, kinakain mo. Baka Hindi niya ba yung nakakalimutan. tindahan mo makarap sa harap, may nagtitinda suman doon. Yun. Yun naman tindahan mo sa loob, may nakarap ng suman. Sa Oo, doon? yung sa likod. Kay Jobel. Oo. Oo yan. Kay Boss Jobel, no? Ikaw yung laging binibigay Kaya- kalaman sa'yo, galing sa kanya. Tsaka hindi yung ko alam. kutsinta. Hindi ko alam, yung sa harap. Yung binabibili mo kay Robot, galing sa kanya. Di ba dalawa yung magtitinda sa harap ng tindahan nila, tsaka sa loob sa harap ng Sa tindahan? likod. Pero meron po doon. Ating ka rin yan. Ayan. Hindi alam ng pangalan ni Mama. Hindi ko alam pangalan yun. Jobel. Si Jobel, maganda yun. Magaganda lahat pala sila, pati si Juliet. Baka mamaya magselos. Ay, Juliet. Magaganda lahat sila. Shout out sa'yo, Juliatic. Juliatic. Nasa Cavite sila ngayon. Ah, sa ko dito. Silang tatlo, pati si... Gusto. Bakit? Nung bukas tayo, nasa Sambales. Maganda-handa kayo. Ah, Nakaga tayo bukas sa 5, ha? Ay, anak ko. Magbibit tayo. Wow! Ha? Pumayag ka naman din, wala ng bagyo. Wala na. Ay, Malakas lang yung ayun, alon. kayo na lang pumunta. Yan po. Kumain ka na po. Pumayag ka na para Ay, sa saray. tayo. Busog na ako. May dumating na namang pagkain. Wala pong ka ano yan. Laging busog. Maraming salamat po sa panonood at walang sawang pagsubaybay sa mga vlog po namin sa YouTube. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat po. Palagi po tayong gabayan ng Panginoon. At thank you po sa pag-subscribe.